bago pa. Nasaan? Ito. School yan? Uy, tayo lang. Pati crap. Hamper? So cute! Oh, yan, so cute! So cute! Humping! Wat Paknam yan. Ikaw muna. Sa kanya. Kailangan mag-tour. Wow, parang tumaas ah. 40. 40 baht? Kakaiba! Oo nga.
mas malinis na. LRT sa Marikina. Oo nga. Ito. Wow. Teka. Oo. Hmm. Dito sa kasi malamig din yung Yay. Sarap. Wala na magawang niya. Hindi siya nakatayo ngayon. Wala na lang. Attraction lang. Oh. Dutch. Hindi na eh. Ako dito na Ah, sige. Me and my cat talk shit. Hindi pa masyado. Doon yung mga pagkain. Diyan. Ang sarap siguro. Ayaw mo yun for sure. Thank you. Ang dami pa na-explore niya. Oh, 3 for 100 cup po.